Praise the Lord. Sa atin pong mga Bibles, in the book of Daniel, chapter 1. Daniel chapter 1, reading from verses 8 to 14. So, ganito po ang isinasaad. Verse 8, basahin po natin responsively. So, alternately ay magbasa po tayo. I will read the first verse. Verse 8, ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapahamak sa pagkain ng hari o sa alak man na kanyang iniinom. Kaya't kanyang hiniling sa Pangulo ng mga bating na siya'y huwag mapahamak. Daniel nga ay pinasumpong ng Diyos ng hiling atabat sa paningin ng Pangulo ng mga bating. 10, at sinabi ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, ako'y natatakot sa aking Panginoong Hari na nagtakda ng inyong pagkain at ng inyong inumin, sapagkat bakit niya makikita na ang inyong mga mukha ay maputla kaysa mga binata na inyong mga kasinggulang. Isa sa panganib nga ninyo ang aking ulo sa hari. Nang magagawin sinabi ni Daniel sa katwala, inihalan ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, kay Ananias, kay Misael, at kay Azarias. 12, ipinamamanhik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod na 10 araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. Kung magagawin, pasdan mo ang aming mga mukha sa harap mo at ang mukha ng mga binata na nagsisikain ng pagkain ng hari, at ayon sa iyong makikita ay gawin mo sa iyong mga lingkod. 14, last verse, sagay dininig nga niya sila sa bagay na ito at sinubok niya sila na 10 araw. Makakaupo na po ang bawat isa. So, yamang ito po ay patungkol sa pananalangin at pag-aayuno. Bigyan pansin muna po natin ang ilang bagay patungkol po sa basic of fasting. So, alam po natin kapag ka po pag-aayuno, ang sabihin po nating nabibigyang pansin dito ay walang iba kundi ang isang bagay na napaka-personal sa bawat isa sa atin. At yan po ay ang pagkain. Ito na nga lang po ang isa sa kalayaan natin na kumain ang gusto po nating kanin tapos para bang sa sarili natin tapos pagmamawalan ako. Pero alam po natin na ito po ay may banal na layunin. Okay? So many people are very dependent upon food, not just for nourishment. So ang pagkain po ay hindi lamang para po sa pagkakaroon po ng sustansya upang magkaroon tayo ng kalusugan. Marami pa rin pong tao ang kumakain dahil po kapag sila ay depressed, kapag sila po ay balisa, kapag ka po hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. At mayroon po kumakain ng ang buhay na lang yata niya ay puro kain. Which is hindi po maganda. Yung pong iba ay ginagawa itong as if entertainment. At ito po ang nagiging enjoyment nila sa kanila pong buhay. Pero when it comes po sa fasting, nararapat po na magkaroon tayo ng ganap na disiplina. Pagpipigil sa sarili when it comes dito po sa tinatawag na pag-aayuno. So the word in the Hebrew used in the Old Testament for fasting is chum, which means to cover the mouth. Nangangahulugan daw po itong takpan ang
bibig. And the Greek word used in the New Testament, nestio, means to abstain from food. So nangangahulugan po na pigilan yun pong pagkain ng mga pagkain. So, when it comes po mga kapatid sa tinatawag na pag-aayuno, nararapat po na samahan ito ng pananalangin. Sapagkat magiging matagumpay po ang pakikipagbakang espiritual kapag hindi lang yung disiplina sa pagkain, kundi yung disiplina po sa ating pananalangin. At hindi po ito madali. Sabi nga po, prayer is not a preparation for the battle. Prayer is the battle. So nangangahulugan po na kinakailangan na samahan po natin ang ating pag-aayuno ng pananalangin. Bakit po? Of all the things we can do to enhance the power and focus of prayer, fasting is doubtless the most potent. So kung gusto raw po natin na ang ating pananalangin, which is makapangyarihan na alam po natin, at ibig pa po nating mas madagdagan, no, ang kapangyarihan nito, yamang ipinakikita natin sa Diyos na ang desire natin ay gayon na lang. So, samahan daw po natin ang pag-aayuno upang lalo't lalo lumalim ang atin pong pakikipag-ugnay sa atin pong Panginoon. So, you can go a certain distance in God and experience many things without fasting much, but the highest, richest, and most powerful blessings always go to those who together with other disciplines fast much unto God. No? So, kahit po sabihin natin na hindi tayo ganon nagpa-fasting, magkakaroon pa rin po tayo ng tinatawag na pag-usod, paglago sa ating pananampalataya. Pero kung nais po natin ng lubusang masagana, no, at makapangyarihan, mataas na level ang biyaya na atin pong matatamo mula sa ating Panginoon. Huwag po nating iisang tabi ang tinatawag na pag-aayuno. Sapagkat, biblically, ito po ay pinapractice ng mga men and women of God. At nakita po natin ang tagumpay sa kanila pong spiritual na buhay. No? So, when it comes po mga kapatid sa fasting, it is simply voluntary abstinence from food for spiritual purposes. So ito po mga kapatid ay voluntaryo. Hindi po ito sa pilitan. Kaya po nandoon kapag nagkaroon ng kagutom at hindi ka na makakain dahil walang makain. Actually, hindi po yun fasting, no? Nagiging forced po, no? Kapag nais po natin na mabigyang kaluguran ang ating Panginoon for spiritual purposes, ito po ay voluntary abstinence. Talagang nagpasya tayo, pinili natin sa ating buhay na magkaroon po tayo, mag-set tayo ng time para po ang Panginoon, ang ating kapin, mga spiritual na bagay ang ating pahalagahan upang nang sa gayon, lalo tayong mapalapit sa ating Panginoon. So it is the opportunity to express to God in a very tangible way that we need Him more than anything else, even a physical meal. So sabi nga po natin kanina, very personal po sa atin yung pagkain. Kaya nga po, kapag isinet aside po natin ito raw po ay expression, at tangible expression na nagpapahayag sa Diyos na, Lord, mas mahalaga ka kaysa aking literal na pagkain na kinakain. So, fasting is always accompanied by focused prayer.
kapag ka po ito ay ginawa in a spiritual way. Kasi nga po, kapag ka ikaw ay magpapa-blood chem, or iba't ibang test na kung saan kinakailangan ng fasting, meron din pong certain hours na required na dapat di ka kumain, o minsan pati pag-inom. Pero hindi po yan yung fasting na tinutukoy natin. This is fasting for spiritual purposes. Kaya nga po, mayroon pong kasama laging pananalangin. So, may iba't iba pong types of fasting, pero ipapaalala lang po natin yung tatlong major na uri ng fasting na dapat po nating malaman at i-connect po natin ito doon sa Daniel fast na atin pong gagawin. So, when it comes po sa absolute fast, it is abstaining from all food and water. So, ito po ay binanggit sa Ezra, sa Esther, sa Book of Acts, kung saan wala pong pagkain at walang tubig. Pero ito po, ang pinakamatagal ay 3 days. Kasi pwede po tayong in a prolonged way ay walang pagkain. Pero sa tubig po, hindi tayo tatagal. So, ang pinakamatagal po ay 3 days. At ito po ay hindi po natin ini-encourage na gawin. Maliban na talagang nangusap sa'yo si Lord na absolute fasting ang gagawin ko. Dahil wala nga po itong any beverage. At kahit po tubig ay hindi po inaalaw dito. At yan naman po ay hindi natin ipinagagawa. Kalimitan po ay hindi yan ang ginagamit natin when it comes sa atin pong mga regular fasting. Maliban lang po na talagang nangusap sa inyo ang atin pong Panginoon. So, when it comes naman po sa tinatawag na normal fast, abstaining from all food but not water. So, kapag tinawag pong normal fasting, dahil po ng pagkain, along with beverages, ang hindi lang po sa mga iniinom ay ang tubig. So, pwede po ang intake natin ng tubig ay dire-diretso during the normal fast. So, pwede po itong ilang meals, lalo na po doon sa mga nagsisimula. Pero when it comes sa normal fast, ang pinaka-ano po nito ay at least 1 day. Or 2 days, may nagdi 3 days po, may 7 days, may 14 days, 21 days, at may prolonged po na hanggang 40 days. At hindi po madali ito. Kung talaga po nagpaplano kayo sa prolonged fasting using the normal fast, ay kinakailangan po mag-seek din kayo ng guidance and advice from our leaders para nang sa gayon po ay mabigyan po kayo ng tamang gabay patungkol po sa ganitong uri ng pag-aayuno. Pero sa mga normal fast po, halimbawa weekly fasting na atin po mga kapatid na isinasagawa, ito pong normal fast ang pwede po natin na i-apply. And then, meron po tayong tinatawag na partial fast. Ito po ay abstaining from some food or a limitation of diet. So, ito po ay binigyang pansin upang nang sa gayon, meron pa rin pong nakakain na pagkain pero limited. Okay? Or kaya naman po yung partial fast ay yung isang meal lang. So, partial po yun. Sapagkat kung hindi man halimbawa isang buong araw, meron po kasi na nagkaroon ng ganyan pong commitment. Let's take for example, si Inay Grace na ikwento niya noon na gusto niya noon na ma-convert si Pastor. No? Hindi pa po siya mananampalataya. At every morning po, hindi po siya nagbe-breakfast. Hindi lang po yung ayaw niya kumain ng breakfast, kundi talagang inilaan niya yun, hindi siya nagbe-breakfast upang makapag-pray po siya at ilingin sa Panginoon ang kaligtasan ng kanya pong asawa.
And what's the result? Di lang po naligtas ang kanyang asawa, naging pastor pa natin. And for 28 years na po, magto-28 years na for this year, ay nagpapatuloy po siya na faithful sa pangunguna sa simbahan ito. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang Daniel fast po ay isang partial fast. So, at least po maging malinaw sa bawat isa sa atin upang nang sa gayon ay hindi po tayo magkaroon ng ibang kaisipan sapagkat, diba, abstinence from food when it comes to fasting. Pero yun nga pong partial fast ay abstaining from some food or a limitation of diet. Amen? So, muli, balikan po natin yung nakalagay sa Daniel chapter 1. Sabi po dito, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. Now God had brought Daniel into the favor and goodwill of the chief of the eunuch. So ito po ay istorya nung si Daniel at ang kanya pong mga kaibigang Hebreo ay dinala doon po sa lugar ng Babylonia. Alam po natin na winasak po ang Jerusalem, sinira po yung templo ng ating Panginoon, dinalang bihag po doon sa Babylonia through King Nebuchadnezzar, yun po mga Hudyo. Kaya wala po silang kalayaan sapagkat sila po ay dinala doon sa lugar ng Babylonia. At ang sabi po ayon sa mga propeta, lalo na po kay propeta Jeremiah na magpasailalim lang sila doon po sa hari ng Babylonia upang patuloy po sila magkaroon ng maayos na buhay. Ang sabi po, kung pipilitin nila na tumira doon sa Jerusalem, gutom, sakit, no? At wala po talagang anumang magandang bagay na matatamo po sila. Although may mga bulaang propeta po noon na nagsasabing, hindi kami mabibihag, hindi tayo mabibihag ng mga kaaway sapagkat ipagtatanggol tayo ng Diyos. Pero dahil nga po sa rebellion ng Kingdom of Judah, hinayaan ng Diyos na maranasan po nila yung tinatawag na pagkabihag. So, ang sabi lang ng Panginoon, hayaan nyo lang, sumama lang kayo doon sa Babylonia. And specifically, sinabi niya through Prophet Jeremiah, after 70 years, ibabalik ko kayo sa inyong bayan. So, yun po yung binigyan diin ng ating Panginoon sa mga propeta. At nang dalhin nga po itong si Daniel, kasama po ang kanyang mga kaibigan, doon sa lugar ng Babylonia, sila po ay mga piling mga kabataan na kung saan ay nakitaan po ng kakaibang uri ng abilidad, karunungan, at sila po ay pinili upang turuan sa kultura ng Babylonia at nang sa gayon ay maging mga tagapayo ng hari. At syempre, dahil po sila ay under training at espesyal, no? Na talagang tinuturuan para po maglingkod sa hari. Pati po kanilang pagkain ay espesyal. Yung pagkain ng hari, yung inumin ng hari ang talaga pong ibinibigay sa kanila. Pero ano ang sabi po sa Bible? Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. So, yun po ang kanyang ipinakiusap dito po sa chief of the eunuchs na nangangalaga po sa kanila. Ayaw niyang marumihan ang kanya pong sarili, yamang bilang Hudyo. Meron po silang mga kautusan patungkol sa pananampalataya sa Diyos. At ang ipinakakain po sa kanila, bagamat gayon kasarap, ay hindi po ayon sa pagkain na nabanggit sa kautusan ng ating Panginoon sa bansang Israel. Kaya
talagang ipinagpasya nila, hindi kami kakain yan, hindi ako at aking mga kasama na iinom ng alak na kahit ang hari ito ang talagang iniinom. At sinasabi po na nagkaroon ng magandang pabor ito pong si Daniel at ang kanya pong mga kaibigan. At ito ang sabi niya, "Please test your servants for 10 days." Subukin mo lang kami. Kasi sabi syempre, nung chief of the eunuchs, ay ilalagay mo naman kami sa alanganin. Baka kami ang patayin sapagkat kami ang pinangangalaga sa inyo. Tapos ay hindi namin kayo pakakainin ng kung ano ang pagkain na required sa lahat ng mga trainees. Yan. Pero ano ang sabi niya, subukin mo kami sa loob ng 10 araw. And let them give us vegetables to eat and water to drink. Sa King James Version po ay pulse ang binanggit. Yung pong word na pulse ay equivalent po ito sa tinatawag na vegetables. Pero specifically po, mamaya titingnan natin yung binabanggit na kind of vegetables. And then, let our appearance be examined before you and the appearance of the young men who eat the portion of the king's delicacies. And as you see fit, so deal with your servants. So he consented with them in this matter and tested them 10 days. So, hinamon niya, ito pong chief of the eunuchs, sabi niya, basta sa 10 araw, at pagkumparahin mo kami na kumakain ng gulay at umiinom ng tubig, at yung kumakain ng king's delicacies, at saka yung king's wine. Pagkumparahin mo kami, at tingnan mo ikaw mismo ang magpasya. At nadiskubre po, mga kapatid, na mas malusog, mas malakas po ang kanilang pangangatawan kaysa doon sa kumakain ng king's delicacies and king's wine. Okay? So, ito po ang magandang bagay na binigyang halimbawa when it comes doon sa Daniel fast. Kaya po ang Daniel fast, it can be done for 10 days. Kasi ito po yung isa sa halimbawa na ibinigay po ni Daniel na sila ay subukin ng 10 araw. Kaya po, gagawin natin ay 10 days. Although meron po tayong yamang ito po ay voluntary, kung meron po sa inyo na mag 3 days, or 5 days, or 7 days. So, ito po mga kapatid ay atin pong igagalang sapagkat ito po yung napagpasyahan po ng inyong puso. Pero yun pong example na ibinigay ni Daniel when it comes doon sa refusing the king's food ay tumagal po ng 10 araw. So, sinasabi nga po natin, when it comes to pulse na nabanggit sa King James, it means something sown or refer to foods that came from the seeds of the ground, including vegetables, fruits, nuts, and seeds. So, makikita po natin, it's more on a plant-based diet. More on vegan than vegetarian diet. So ito po yung bibigyang pansin at dito po natin mga kapatid ifo-focus din yung mga pagkain na dapat pong kainin when it comes po sa Daniel fast. So when it comes po kasi sa vegan tsaka vegetarian, kaya po it's more on the vegan food. Kasi sa vegetarian po ay mayroon pong inaalaw, no, na ilang bagay na hindi po inaalaw doon sa vegan diet. So pareho po, vegan or vegetarian, hindi po nila kinakain ng meat o kaya po yung fish o kaya kung anumang seafoods. Pero when it comes po sa dairy, yung pong vegan, di rin. No? Kasi
kalimitan po, halimbawa milk, galing po yun sa ano, either sa baka o sa kambing. No? So, kumbaga ay mayroon pa rin pinanggagalingan na hayop. Pero po, vegan, hindi po talaga sila nagtitake nitong mga milk. More on the plant-based, halimbawa po ay soy milk, almond milk, yun po ang kind of milk na kanila pong iniinom. Hindi po yung mga cow's milk, no, na kalimitan po ay tinitake ng mga vegetarian, tsaka po yung normal na mga tao na kung ano ang gustong kainin. And then, when it comes to egg, ang vegetarian po minsan ay inaalaw, minsan ay hindi. No, pero po sa vegan, hindi rin kasi galing nga po yun sa chicken. So, still animal po, kaya hindi rin sila nag-aalaw. No? And then, meron pa po rin ng mga certain restrictions. Halimbawa ay yung honey. Kasi nga po, ito ay, although galing sa nectar, no, na kinukuha ng mga bees, pero still, yung bee po ay hindi, sabihin po natin, insect siya. No? Kaya, sabi, hindi pa rin plant-based. No? Kaya, hindi po yun kinakain ng vegan. Either maple syrup ang kanila pong tinitake, pero ito pong vegetarian, sometimes it's allowed. No? Yung pong gelatin, minsan kasi po ay, ito ay meron pong some form na galing po sa seafoods, kaya yung pong vegan, hindi rin kumakain, vegetarian, okay. No? Ito pong alcohol, sa ano kasi yan sa kanila yan. Doon sa mga hindi po Christians. Kaya may inaalaw, may hindi inaalaw. Okay? When it comes po sa mga vegan, kasi nga po, yung pong protein, no, calcium and vitamins ay kalimitan po sa mga animal-based foods ang kanila pong pinagkukuhanan. Pero sa vegan po, meron pa rin, no, na pinagkukuhanan ng protein, calcium, and vitamins para po magkaroon ng tinatawag na sustansya ang katawan natin. Now, hindi po natin dito ipinopromote yung vegan diet. Ano po? Ito lang po ay sinasabi natin nakakatulad, no, doon po sa Daniel fast, sapagkat more on the plant-based talaga po at hindi mga pagkain mula po sa hayop. When it comes po dito sa Daniel fast. No? And then, ang pinaka mahalaga po kasi sa lahat, when it comes po sa tinatawag na Daniel fast, ang beverage po na talagang allowed ay tubig. Yung sapat pong intake ng tubig ay kinakailangan. So, when it comes sa Daniel fast, walang anuman po na beverage na po pwedeng inumin, kundi yung tinatawag na tubig. Maliban lang po, syempre, kung halimbawa yung mga fruits or vegetables, i-blend po natin yon, no? At sabihin po natin, ang ilalagay po nating liquid ay tubig pa rin, plain water pa rin. So, yun po ang po pwedeng considered as beverage or juice na po pwede po natin matake. Na? So, pero when it comes po, mga kapatid, sa talagang iinumin, ito pong tubig lang ang inaalaw dito po sa Daniel fast. Now, aside po doon sa nakalagay sa Daniel chapter 1, may binanggit pa rin po in the book of Daniel na magbibigay pansin pa rin po sa fasting na isinagawa niya. In Daniel chapter 11 po yan. 11 verses 15. Ay, sorry. Dali ha. Patungkol po ito sa ginawa ni Daniel when it comes po
doon sa 21 days. Daniel chapter 10, I mean. Sorry, wala ako. Okay. In this part of the passage, it says here, and at the end of, ito yung sa una pa pala. Ito po, Daniel chapter 10. Sorry, na-confused na ako. Daniel chapter 10, in verses 2 to 3 muna. Okay, ganito po ay sinasaad. In those days, I, Daniel, was mourning 3 full weeks. So, dito naman po, kung kanina ay 10 days, dito naman po ang in-indicate ay 3 full weeks. So, ibig po sabihin, 7 days times 3. So, 21 days. I ate no pleasant food, no meat or wine came into my mouth, nor did I anoint myself at all till 3 whole weeks were fulfilled. So, sa loob daw po ng 3 sanlinggo, hindi po siya kumain ng masasarap na pagkain. O kaya ay karne, o kaya po ay alak, kundi kanya raw po na pinunasan ang kanya pong sarili hanggang ang 3 sanlinggo ay maganap. At sinasabi po in verse 12, then he said to me, isa pong anghel ng Panginoon na pakita sa kanya, do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words. For 21 days, siya po ay in prayer and in fasting. May particular foods po na kung saan ay hindi lang siya kinain at binanggit po doon. At sinasabi po, after 21 days, ipinadala ang anghel na may dala-dala ng kanyang sagot sa pananalangin. So, ibig pong sabihin, tumugon ang Panginoon sa kanya pong 21-day prayer and fasting. So, ibig sabihin po, nandun ang effectivity ng kanya pong pag-aayuno at pananalangin sa Diyos. Although, hindi po yun fully na normal fast at umiwas lang po siya sa mga certain foods na binanggit. No? So, sinasabi po na bagamat pinigilan po siya ng isang demon prince, ay still nagpadala ang Panginoon ng isa pong warrior angel, walang iba kundi si Michael, upang nang sa gayon dahil diretso ang kanyang pananalangin, nagkaroon po siya ng tinatawag na pananagumpay, nakuha niya ang kasagutan ng ating pong Panginoon. Pero, again, in-emphasize po dito na habang siya po ay nag-aayuno, he was mourning for 3 full weeks. Ano ang hindi niya kinain? No pleasant food, no meat, no wine. So, in addition po doon sa, sabihin natin, ang kinain lang po niya doon sa, in Daniel chapter 1 ay mga gulay, prutas, mga galing po sa mga buto, mga seeds. Ang karagdagan po na mga pagkain na kung saan ay lubusan po nating masusuri in the Daniel fast ay nakalagay nga po dito sa Daniel 10. So, ibig sabihin po una, wala talagang karne. Okay? So, Daniel also abstained from meat.
na sa atin pong kapanahunan, it includes beef, pork, poultry, seafoods, eggs, and processed meats. So ito po yung pangunahin na hindi po maaari doon sa Daniel's fast. So ito pa naman yung gusto natin. Dapat may ulam pag may kanin. Di po ba? Pero ito po yung hindi inaalaw during the Daniel's fast. No? Kung paano po si Daniel di siya kumain, no, ng tinatawag na karne. Although sa kanila po, may karne na allowed, di ba? May clean and unclean. Halimbawa, talagang hindi po sa kanila po pwede yung baboy. Marami pong pagkain sa kanila noon yun eh. And then, yung pong iba't ibang specific na unclean food. Pero, sila po ay po pwedeng kumain. Halimbawa po ay karne ng kambing, karne ng tupa. Pero on this particular time, dahil nga po siya ay on a fast, kahit po yung allowed na meat sa kanilang kultura, sa kanilang pananampalataya, hindi po niya kinain. Sapagkat mayroon po siyang hinihiling sa Panginoon, hindi ako magpapaka-enjoy sa aking kinakain dahil gusto kong i-focus ang attention ko sa pakikipag-ugnay sa Diyos. So ito po, no, kasama na yung mga processed meats, yung pong nasa mga dilata, yan. O yung pong mga preserved na mga meats na kung saan ay punong-puno. Alam natin ang mga preservatives, iba't ibang additives, mga food color, at kung ano-ano pa pong mga substances at mga chemicals na inilagay po na alam po nating nakakasama sa ating katawan. Now, sinasabi po na hindi rin po siya kumain ng tinatawag na masasarap na pagkain. Ang sabi nga po sa verse 3, hindi ako kumain ng masarap na tinapay. Specific dito eh. No? Pero when it comes po sa pleasant food, it's more on yung syempre po, yung may mga patamis. Okay? So Daniel ate no pleasant food and wine. It's on the basis of this account that we eliminate sweeteners, candy, and desserts from the Daniel fast, along with alcohol. Alam naman po natin kahit na sa atin hindi po allowed ang alcohol. And then, kahit na po yung sa mga recipes, hindi po allowed dito sa Daniel fast. Sweeteners excluded during the Daniel fast include sugar, honey, agave nectar, stevia, cane juice, and syrups. Kahit po yung sinasabing mga healthy sweeteners, na di po ba yung stevia, tsaka po agave nectar, parang sabi natin safer na sweetener pagka po sa ordinary use. Pero hindi rin po. Wala pong mga patamis na inaalaw during dito po sa Daniel fast. Saan lang po tayo kumuha ng tamis? Doon po sa mga natural sugar, halimbawa po sa sa mga fruits. Doon lang po. Yun yung pagkukunan ng tamis. But aside from that, hindi po allowed itong mga processed sweeteners. Ano pa po? Because Daniel was a man of God, we can assume that he also followed Jewish fasting principles. And during po sa Passover, meron po silang, alam natin yung pong Feast of Unleavened Bread. Ang Jewish people po, inaalis po nila ang lahat ng leavening products sa kanila pong bahay. Talaga pong, iniisa-isa nila. At winawalis nila yung kasulok-sulukan ng kanila pong bahay para walang anumang harina na kung saan ay masusumpungan doon po sa kanilang tahanan. So, lahat po ng mga pampaalsa. So, nangangahulugan po
Yung all leavening products are eliminated including yeast, baking powder, and baking soda. At ito pong mga pambake na ito ang ginagamit para gumawa ng tinapay. Kaya po yung ating mga tinapay na pagkalaki-laki, pero kapag ka po yung pinres, puro hangin, yun po yung may mga paalsa. Okay? So, sila po ay talagang napaka-stricto when it comes po dito sa mga tinapay na mayroon pong lebadura. Sasabihin natin, ay paano naman, di ba ang crackers malutong? At parang hindi naman may pampaalsa. Pero po yung mga crackers ngayon ay punong-puno naman po ng mga preservatives. Kasi eto pa rin po yung dapat nating bigyang pansin sa Daniel fast. All the food on the Daniel fast is natural, which eliminates man-made chemicals, artificial flavorings and colorings, food additives and preservatives, and highly processed foods. We also use no stimulants, including caffeine. Ibig sabihin, yung kape at yung tsaa ay hindi rin po ina-allow during the Daniel fast. At anuman pong mga pagkain na kung saan ay pinroseso. At ito po ay may mga preservatives, additives, flavorings na artificial at saka po mga colorings. So, i-review lang po natin. May nakalagay po dyan. Sir Kaye, meron pang isang copy. Regarding po sa... Ito pwede ninyong i-review. Itong basic information. Ito po yung ating diniscuss ngayon. And then, yan, foods to include in your diet during the Daniel fast. Yung second page po. So, at least, pwede po nyong ma-review ito. No? So, all vegetables should form the basis of the diet. So, at least po, alam natin yung mga gulay na kung saan ay fresh o kaya naman po basta, ito po yung mga natural foods na po pwede po nating makain. Ito po yung at least wala po mga halong kung ano mang dagdag. Although, kinakailangan natin hugasan ng maayos. No? Kasi minsan po ay may mga ini-spray, of course. No? Dito po sa mga vegetables na ito. Pero ito po ang pinaka-basis. Ito po ang tinatawag na mga vegetables. And then, all fruits. Pero, of course, consume in moderation 1 to 3 servings daily. So, pwede po itong fresh, or cooked, frozen, dried, or juice. So, alam po natin, yung mga prutas po natin, pwede po natin yung makain. And then, all whole grains, consume din po in moderation. Now, sa grains po, ang hindi po pwede ay yung pinaka-paborito pa naman natin sa bawat kain natin, agahan, tanghalian, hapunan, hindi po pwede ang white rice. Pero po pwede po ang brown or red rice. Bakit po? Kasi po ang white rice ay sobra pong na-process na. Wala na po dyan yung sustansya. Kaya po kapag yung isang cup ng kanin na puti at saka po isang cup ng kanin na brown, no, mas full po yung pakiramdam po natin, pero mas nandoon yung sustansya. Pero dito po, panay po yung alis na yung lahat ng sustansya. Kaya po sasabihin natin ay, maano naman, minsan ay matigas, parang mas mahirap nguyain yung brown rice. Kasi nandun pa po yung kanyang mga sustansya. Dito po sa isa, pinalis ng lahat, inalis ng lahat, kinayod ng lahat. No? Kaya po, para bang ngunguyain na lang natin ng ganong kasimple. No? Kaya napakalambot niya. So, dahil ito po ay process, hindi po pwede ang
white rice. So sorry. Okay? So either brown rice or red rice. Ito lang pong brown rice or red rice. Ito po ay mas marami po ang tubig nito, di po ba? At minsan po, basahin nyo lang yung instruction sa bibitin nyo po. Dahil minsan ay kailangang i-soak. Kung hindi naman po, siguradong mas marami ang required na tubig. Minsan po ay sa isang cup na rice, brown rice, minsan po ay 1.5 or kaya po ay 2 cups of water. Hindi po bihira po yung 1:1. Maliban lang po kung yan ay bagong ani. Pero pagka po yung naimbak na yan, hindi po talaga po pwedeng 1:1. Kaya po sasabihin, bakit matigas? Kaya follow instruction po. Experiment din. Kung halimbawa ay mas gusto mo pang mas malambot, sa susunod, dagdagan mo ng konti pang tubig. Okay? Quinoa, oats, and barley. So ito pong oats, ito rin, kung pwede rin po ito. Lalo na po yung rolled oats. Kasi mas mas masarap pong kainin yung yung rolled oats kasi pagka yung yung tawag po dito yung regular na pag nilagyan lang natin ng mainit na tubig ay ayos na, malata po yun. Pero para din pong kanin kasi ang dating nito pong rolled oats. Kaya kung gusto po natin na oats, so ito po ang ating kainin. All nuts and seeds consumed in moderation. So pwede pong raw or dry roasted and no salt added. Meron po tayo nabibili, may mga nuts na nabibili. Tingnan nyo po ang ingredients. Mali po yung salted ang nakalagay. Pwede, pero depende kasi nga hindi natin alam yung mga malibang ikaw mismo ang magluto niyan. Pwede, mas safer po kung kung kayo ang magluluto. Alam niyo po yung inilalagay. Kasi more on po sa seasoning na pwede lang nating ilagay ay salt, Pero hindi po iodized salt. Kasi processed na din po ang iodized salt natin. So either para pong yung rock salt o kaya yung meron po tinatawag na pink salt, Himalayan salt. Although mas mahal po yun. Pero yung iodized salt po, parang refined sugar din yan And then, yan, may mga sunflower seeds, cashew, peanuts, almond, pecans, sesame seeds, chia seeds, and flax seeds. Mga mahal na po yung mga seeds na yun, pero mga masustansya po yun. Yan. All legumes consume in moderation. Ito naman po yung mga buto-buto. Yan lang sa mga may arthritis. Ito po ay hindi po pwede. Mga munggo, pwede po. Yan. Pero kailangan po ay huwag sasamahan ng nor cubes. Na pampalasa. So, asin lang po at saka po black pepper ang po pwede po nating ilagay. All quality oils. These include but not limited to pure olive oil, canola oil, coconut oil, and sesame oil. Yung pong ordinary oil, bagamat mura lang po yun, hindi po pwede. At ang oil po, dapat ay hindi yung talagang, gusto pang i-deep fry. Hindi po natin inaalaw yung mga deep frying. Ito pong oil dito, it's only for halimbawa po sauteing, yung lang, o kaya yung pong isasama natin sa salad. Hindi po talagang, magpo-potato fries. Tapos ay, hindi po, kaya nga yung mga pleasant food, hindi po nararapat. Okay, beverages. So, ibig sabihin po, yung mga bottled water natin na safe naman. Spring water, distilled water. Ang allowed lang po isa ay yung coconut water. Yan. Pero ito po ay yung hindi nasa mga nasa Tetra Packs na kuminsan po ay may mga preservatives na. May nabibili po dyan sa sa No City na meron po sila talagang, hindi yung may gatas
Yung talagang coconut water lang. May pinagbebenta po sila. Yung sa maliit na bottles o kaya po yung malaki. Or, magbiyak ka kung gusto. Meron po kayong sarili. Or, pwede po bumili sa palengke. Basta kita po natin na walang anumang halo yung coconut water. And also, freshly pressed vegetable juices or fruit juices. Yan. At kinakailangan po maging hydrated tayo, kaya drink plenty of water. Others, pwede po yung tofu. Pero meron pong mga tofu na galing po ibang bansa. Tingnan lang natin yung mga ingredients para po safe tayo na walang mga preservatives. Sa vinegar po, ang po pwede lang ay yung apple cider vinegar. At yung iba pong vinegar kasi, iba na ang process na ginagawa. Salt, herbs, and spices. Yan po pwede po yung mga herbs. Either yung McCormick o kaya yung pong nasa plastic na nakalagay lang po. Halimbawa po ay dried basil, dried oregano na po pwede pong pampalasa natin para hindi ko po ma-sure ang sukang paumbo. Basta para pong sa nababasa ko ay yung apple cider vinegar po. It is the safest. No? Kasi po pwede siyang matake, no? Na kahit po ilagay lang sa tubig. No? Pero yung iba, no? Makakasama na po dahil nga may certain process na ginawa po sa kanila. Okay? Kaya hindi ko po may assume. Okay? So yun po, yung food to avoid na discuss na po natin, all meat and animal products, all dairy products, yan. Cheese, yogurt, cream, butter, eggs, hindi po pwede. Lahat ng sweeteners, lahat ng leavened bread, lahat ng refined and processed food products, lahat ng deep fried foods, potato chips, french fries, corn chips, kahit po sabing galing sa plants, no? All solid fats, hindi po pwede ang butter, margarine, yan. Tsaka po yung mga beverages, coffee, tea, herbal teas, carbonated beverages, soda, energy drinks, instant juices, and alcohol. So, ang pagkain po dito, as much as possible, ay natural. Yung pong natural na pagkain. Para makapahinga po ang ating katawan sa iba't ibang uri ng kemikal na kung saan po ay nakakapagpasama sa ating katawan. So, dito po sa Daniel Fast, magkakaroon po ng bakasyon ang ating katawan. Kaya huwag po ninyong hanapin yung masarap during this time. Ipagpasalamat po natin, at least may nakakain po tayo during this time. Partial fasting po ito. Although, it should be done in moderation. Kasi po yung iba nagtatanong, paano? No? Ganong karami ba ang dapat kong kainin? Na wala po tayo ditong inilalagay, pero alam po natin, since this is a fast, everything should be eaten in moderation. Baka naman, prutas nga lahat, ay tunay naman, di matalo ng pusa. Ganon. In limitation din po, in moderation po tayo. Para nang sa gayon ay talagang, ang focus po natin more on spiritual things. Kaya nga po dito, on the last page, yung pong spiritual formation, meron din po tayong gagawin na minimum of 3 chapters of Bible reading, minimum of 1 hour of prayer a day, 1 memorized verse a day, tapos some sharing sa ating pong kakilala, kahit po through text message or chat message. And then, during this time, syempre po, ililimit din natin ang panonood ng TV at saka yung Facebook views. Kaya nga po tayo nag-focus sa spiritual things, no? Unless necessary. Let's take, for example, maglalagay po tayo sa
atin po na tinatawag na mga isi-share nating mga verses. No? Pero as much as possible ay ilimit po natin ang Facebook use, more on Bible reading, more on hearing gospel songs and preaching of the word, para nang sa gayon, spiritually, talagang tayo po ay lumakas, magkaroon po ng dagdag na pananampalataya mula sa Panginoon. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.